Mula nang mamatay ang mama ni Cairo, ay naiwan na sa kanya ang pamamahala ng kanilang flower shop. Kaya sa ayaw o gusto niya, ay kailangan niya iyong pamahalaan dahil siya lang naman ang nag-iisang anak. Bukod pa roon, ay may sentimental value pa sa mga magulang niya ang negosyong ito. Sa isang flower shop daw kasi nagkakilala at nagkaigihan ang kanyang mga magulang kaya naman iyon din ang naisipan ng mga ito na itayong negosyo. Sir? Yes, Amelia. Anyang tinignan ang sekretarya na may tangan na mga bulaklak. Oh, please don't tell me. Flowers for you, sir, from Erica. Nakangiti nitong paalam through it. Eh, sir? I said through it. Isa si Erika sa mga babaeng padala ng padala ng kung ano-ano sa kanya at naiinis siya. Alam niyang madaming babae na ngayon ang agresibo pero kailanman ay hindi niya nagustuhan ang manguna ang mga ito na magpakita ng motibo. Pero sobra naman ang padalhan pa siya ng bulaklak. Naiiling na tinungo ng sekretarya ang trash bin sa tabi ng kanyang mesa at itinapon ang bulaklak doon. Sir, nakadalawa na kayong flowers ngayon. Anitong nakatingin sa trash bin? Hayaan mo yan. Nag-aaksaya lang sila ng pera. Ani ang itinuloy ang pagkwenta sa kanilang sales? Sir, ipinaririmine nga pala ni Miss Aragon yung meeting ninyo mamayang 4.30 paalala nito. Thanks. Tell her I'll come, he said without taking his eyes off the papers. Sir, mukhang maging si Miss Aragon na bighani din ninyo. Anitong hindi maitago ang pagsilay ng mapanuksong ngiti. Woman, hindi ba nila alam ang salitang? There you are. Masayang mukha ni Lira ang sumilay sa kanya. Hi, Amelia. Nakangiti nitong bati sa kanyang sekretarya. Magandang araw, ma'am. Magalang nitong bati. Sir, I'll be at my table if you need anything. Nakakaloko na itong umiti. So, what brought you here? Sa pagkakatanda niya ay sa susunod na araw pa ang usapan nilang date. Ano naman kaya ang naisipan nito at nagtungo pa ito dito? I just miss you, honey. Isa pa sa isang araw pa ang date natin. Napasimangot nitong sabi sa huling tinuran. Are you free to have a lunch with me? Malambing nitong tanong na lumapit sa kanya at pinaglaro ang mga daliri nito sa kanyang tay. Ah, uh, Amelia. Napalunok siya. Nakaganda ni Lira. Nakakaakit ang taglay nitong mga ngiti sa labi. Subalit hindi iyon sapat na dahilan upang pumayag siya. He had set his standards on women. He does not like it when they chase him. Though he loves the attention and flatteries. Sir, tanong ni Amelia na sumilip mula sa pinto. Isang pasimpleng senyas ang ginawa niya dito. Do I have an appointment this lunch? tanong niya nakaintinding sekretarya. You have a lunch meeting with Mr. Kutama around 11.45, sir. Anitong kunway, tinignan ang schedule mula sa hawak nitong planner. Thank you, Amelia. Pasalamat niya dito bago muling bumaling kay Lira. I'm sorry, Lira. Some other time, maybe. Why do I have this feeling that you are just making that up? nakasimangot nitong sabi na may himig ng pagdududa sa boses I'm not honey, you heard Amelia. It'll be such pleasure to join you for lunch but this client came all the way from Batangas for a meeting. I'm sorry I can't cancel it. Mahaba niyang paliwanag habang masuyong hinahaplos ang pisngi nito. Sana maniwala sa kanya ang dalaga. Okay. Basta, call me after your meeting, ha? Lumaabing sabi nito. Sure. I'll go ahead then. Isang mapusok na halik ang iginawad nito sa kanya bago tuluyang umalis. Napailing siya. Hindi pa man sila nilira ay nagdidiman na ang huli. Paano pa kaya kung may relasyon na sila? Napabuntong hininga siya sa naisip. How he wished that this woman could spare him some time to breathe. Tila pagod siyang sumandal sa kinauupuan at mariing ipinikit ang mga mata. Sir? Yes? Matabang niyang sagot sa sekretarya na noon ay nakasilip muli sa pinto. Miss Kalena is online too. Bigay impormasyon nito. Tell her I'm busy and that I'll call her back. Aniyang muling ipinikit ang mga mata. Kalayna is one of her clients, unlike the others who have their own flower shops. Ang isang ito ay isang event coordinator. Kung dati ay bibihira itong tumawag to set for an appointment, ngayon ay napapadalas na ang pangungumusta ng babae. Muli siyang napailing, Tama nga siguro si Amelia sa sinabi sa kanya. Dapat ay limitahan niya ang closeness niya sa mga ito upang hindi magbigay ng maling akala na may gusto siya sa mga ito. Yeni, si Dan. Nakasimangot na tanong ni Kyrie sa kaibigan na nadat na niyang nakahilata sa sofa. Nasa kwarto, natutulog daw. Natatawa nitong sabi. Ang bruha, teka nga. Nagmamadali niyang tinungo ang kwarto kung saan ito natutulog. Nang marating ang tapat ng pinto ay pabalagbag niyang binuksan iyon. Ay kamatis na pisa. Gulat na napatayo si Dan mula sa pagkakahiga sa kama habang toptop ang dibdib. Bruha ka? Inis na binatun niya ito ng unan na nasa tapat niya. Bakit hindi mo sinabing si Cairo pala ang may-ari ng shop na iyon? Naman! Yun lang ba itatanong mo, papatayin mo ako sa heart attack? Dan made face and sat. Kyrie, kung sasabihin ko sa'yo for sure hindi ka pupunta. Buti alam mo. Inis niyang sabi na umupo rin sa tabi nito. Sayang naman ang big discount, my dear. Imagine, sabi ni George, bibigyan kanya ng 50% discount. Isn't that amazing? Tuwang-tuwan itong sabi na pinasalikop ang mga palad. 50% discount? Nanlaki ang mga mata niya sa sinabi ng kaibigan. Malaki nga naman talaga iyon kumpara sa iba niyang napagkanvasan. Ang ilan lang ay 10 to 15% ang kayang ibigay. Teka, si George ang nagsabi niyan. Yung may-ari, alam ba? Nakataas ang isang kilay niyang tanong dito. Baka naman pinaglolo ko lang siya ni Danica para lang doon siya kumuha. Ano ka ba? Si George ay matalik na kaibigan ni Cairo. Meaning, kapag si George ang humiling, siguradong pasok. Anitong tumili pa. Landi mo talaga. Natawa niyang hinampas ito sa balikat. It does not mean napapayag yon, lalo na kapag nalaman niya na ako ang kukuha. Napasimangot niyang sabi, Loka, I don't think so. Maganda ka, Kairi. Use it. Makahulugan itong kumindat sa kanya. Ay, ayoko nang iniisip mo, Dan. Di bali na lang nakumuha ako sa iba kaysa ganyan. At ang bruha, gusto pa siyang ipain ng buhay sa kaibigan ng kinalulukuhan itong lalaki. No way. Ikaw din, sayang yon ang laki. Anitong pinagdiinan ang dalawang huling kataga. Double meaning na naman ang bruha. Pero, sayang nga naman. 50% discount is 50% discount. Bahala na. Hindi siya pinatulog ng gabing iyon ng dahil sa sinabi ni Danica. Ang tumataginting na 50% discount ang naiisip niya. Pero kapalit niyon ay makakausap naman niya ang pinakahambog na yatang lalaki sa balat ng lupa. Conceited. Kung totoo man sa palagay niya, ay attracted sa kanya si Cairo, kaya nito ginagawa ang bagay na iyon sa kanya. She'll make sure na gagamitin din niya iyon for her benefit. Adan, is it true? Mangiyak-ngiyak niyang tanong. What are you talking about, Kairi? Nalilitong tanong ni Adan ang kanyang boyfriend. It's been three months at wala naman silang nagiging problema ng binata. At ngayong nagkaroon naman, sumobra naman yata. Kung sa bagay, saan ka nga naman nakakita ng problema na hindi sobra? That you have another woman. Matiim niyang tinitigan ito sa mga mata. She was praying that it's not true. It's not true. Saan mo naman nakuha ang balita na yan? Naging mailap ang mga mata nito na kanina lamang ay nakatitig din sa kanya. Bulls eye. Iyon lamang hinihintay niyang senyales upang patunayan kung totoo ang sinasabi nito. And he failed. So, it's true. Pinatatag niya ang boses sa kabila ng pagnanais niyang maglupasay. Ngayon lang siya na in love ng totoo, tapos lulukuhin lang siya. She calmed herself as she kept on staring at Adan. It's not. Look, pagod ka lang, honey. You've been working like hell lately dahil sa business mo. Masyado ka magpapaniwala sa mga sinungaling mong kaibigan. Marahan nitong hinamplos ang magkabilang balikat niya. How dare you accuse my friend's liar? At paano mo nasabing sila nga ang nagsabi sa akin ha? Marahas niyang ipiniksi ang mga balikat na hawak nito. Na, naisip ko lang, sila lang naman ang maaaring magsabi sa'yo ng kung ano-ano. Kibit balikat nito. Bakit? Hindi ba totoo naman? Na ano? Anitong nawawala ng pasensyang inihilamos ang mga palad sa mukha. That you have another woman hindi niya ito titiglan hanggat hindi nito nakukuhang umamin sa kanya. Halos lahat na yata ay ibinigay niya sa binata, maliban sa isa, ang kanyang pagkababae at nagpapasalamat siya. Na nakita ako ng friend mo na may kasamang babae on the way to a motel. Anito na hinilot-hilot ang sintido. Yes, and that the woman is a Japanese. Patuloy nito. Yes, Muli niyang sagot. Alam na alam mo pala ang nakita ni Kat. So, is it true? She confirmed. And dumb you kapag sinabi mong kaibigan or pinsan mo yon. Bubuka pa lamang ang mga bibig nito upang muling magsalita, subalit inunahan niya ito. This discussion is true. Sa puntong iyon ay hindi na niya nakayanan pa. She left without any more words to say to Adan. It's true. It's really true. Kairi, ano ka ba? Tanghali na nandyan ka pa rin? sa sabi ni Danica mula sa kabilang linya ng telepono. I don't feel good. Patamad siyang naupo sa kama. Tigilan mo nga ako. If I know, naisip mo na naman ang siraulong Adan na yon ano? Anito'ng tila nahuhulaan ang nasa isip niya. Sige na, pupunta na ako. Final fitting na ng dress para sa kasal ni Cathy. Buti pa ito ikakasal na. Sa kabila ng matinding pinagdaanan ng puso nito at long last nagawa pa rin nitong maging happy ending ang love story ng buhay nito. Hindi pa man nangyayari ang kasal ng kaibigan ay naiimagine na niya kung ano ang itsura nito mula sa pangarap nitong beach wedding at sunset ay paniguradong napakasaya ng kaibigan niya lalo na dahil makakasama na nito ang lalaking mahal na si Rowan. Isang malalim na buntong hininga ang kanyang ginawa bago tuluyang tumayo at naghanda sa pagkikita nilang magkakaibigan. Hindi bali ng late kesa hindi makarating. Ilang sandali pa ay nakarating na rin siya sa harap ng shop ng cuter year ni Kathy. Abot-abot ang kaba sa dibdib na hindi niya mawari. Pakiramdam niya ay may nagmamasid sa kanya. Imagination mo lang yan, Kairi. Wala yan. Kulang ka lang sa tulog. Anyang kinausap ang sarili upang pakalmahin. Maluwang ang mga ngiting ibinungad niya sa baklang na nakaupo sa likod ng mesa na siyang magtahin ng kanilang isusuot sa kasal ni Kathy. Hi, I'm here for the fitting. Casual niyang paalam dito. Hi, you must be Kairi. Ngumiti ito bago tumayo at lumapit sa kanya. Yes, sila Dani ka? Napuna niyang wala ang mga kaibigan na buong akala niya ay naghihintay sa kanya. Kakaalis lang nila. May emergency si Dan. Samantalang si Yeri naman ay may kakausapin daw na tao. Kibit balikat nito na lumapit sa cloth rack upang kuhain ang dress na siya niyang isusuot. Hindi man lang ako nahintay. Napasimangot niyang sabi na inabot ang damit na siya niyang isusukat. Bongga! Pumalakpak na sabi ng bakla makalipas ang ilang sandali na inaisuot niya ang dress. Ang bagsak na telang satin na abot hanggang sakong ay humakab sa malamodelo niyang figura. Ang may kababaang v-neckline ay lalong nag-emphasize sa may kalakihan niyang hinaharap. Ang ilang sequence sa empire cut na damit ay lalo ding nakapagpatingkad ng kanyang pagiging mistisa. Parang matatalbogan mo yata ang bride sa damit mo na tawang bulalas ng bakla. She look at the mirror. Mukhang siya nga ang ikakasal sa napili ng kaibigan na design. Bakit ganito? Mukhang ako ang ikakasal. Natawa na rin niyang bulalas. Actually, hindi naman. Magkaiba kayo ng design ng damit ni Yeni. Samantalang si Kathy, dahil siya ang bride, mas bonga. Tili nito na itinaas pa sa ere ang mga kamay. Kung sa bagay, Muli niyang tinignan ang refleksyon sa salamin. She imagined herself being the bride walking down the aisle habang naghihintay sa harap ng altar ang kanyang groom. She sighed. Kailan kaya mangyayari yon? Ipinilig niya ang ulo sa isipan. Muli niyang tinungo ang dressing room upang makapagpalit muli. Ganda, bumalik ka dito after two weeks to pick up your dress. Ani ng baklang muling isinabit sa rack ang damit matapos niyang makapagpalit muli. Of course, see you then, nakangiti niyang paalam. Paglabas pa lamang niya sa pinto ng shop ay muling bumalot ang kakaibang kaba sa kanyang dibdib. Ilang beses siyang nagpalingon-lingon bago tuluyang sumakay sa kanyang oto sa buong buhay niya ay noon lamang siya nakaramdam ng ganoon. Tila ba may nagmamasid sa bawat kilos niya, subalit hindi naman niya iyon makita. Imagination mo lang yan, Kairi. Gutom lang yan. Muli niyang pagpapakalma sa sarili. Malalim siyang bumuntong hininga bago nagawang paandarin ang sasakyan. May kung ilang beses pa niyang inilibot ang paningin. Umaasang, may makikitang kahinahinala. Subalit wala siyang makita. Mabilis niyang nilisan ang lugar kasabay ng unti-unting paglaho ng kabang na drama. Lingid sa kanya ay isang paris ng mga mata ang nakakubli at matalim na nakamasid sa kanya. Ang mga ngiti nito ay nakakapangilabot at nagbabadya ng panganib. Marahas itong napabuga ng hininga kasabay ng paglisan din nito sa naturang lugar. Kung ano man ang iniisip nito ay tanging ito lamang ang siyang nakakaalam.